Umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Salamat po. Pinagdiriwang po natin ngayong linggo ang kapistahan ng pagkabinyag ng ating Panginoong Jesucristo, the baptism of our Lord Jesus Christ. At mamaya po, after the Holy Mass, instead of me going around and sprinkling it all with water, we just fall in line here to be blessed with holy water, reminding of our own baptism. At ito po ang itinuturo, pinaalala sa atin, lalong-lalo na po hinggil sa buhay ng ating Panginoon dahil sa kanyang pagkabinyag. Isang Diyos, pero tumaan din sa pagkabinyag ni Juan. Meron pong tatlong buhay ang Panginoon that I would want to be reflecting with you this morning. Ano po ang mga unang-una? Meron po silang tinatawag sa buhay ng Panginoon what they call the hidden life of Jesus. Ang nakatagong bahagi ng buhay ng Panginoon. Bakit hidden? Kasi po walang nakasulat sa Ebanghelyo, walang nagkukwento at walang nakasaad kung ano ang nangyari sa Panginoon beginning when He was 12 years old, after He was found in the temple, hanggang 30 years old siya, nung lumabas siya publicly to be baptized by John and began His public ministry. So wala pong nakasulat sa mga Ebanghelista kung ano ang ginawa, kung saan nagpunta, kung ano ang nangyari sa Panginoon, beginning 12 years old, after He was found in the temple, until He was baptized. That's why they call it the hidden life of Jesus, ang nakatagong buhay ng ating Panginoon. Pero if you would just read the Gospel of Luke, I believe it is not really hidden. Hindi po sikreto. Dahil sa Ebanghelyo ni San Lucas, nung nakita ni Maria at ni Jose ang kanilang anak, ating Panginoong Jesucristo, sa templo, sinasabi po ni San Lucas, and Jesus went with His parents, was obedient to them, and He grew with them in wisdom, in age, and in holiness. So, ibig lang po sabihin nito, walang hidden life si Jesus. What we do not know about, He was most probably expected with His parents, natuto sa kabanalan ng kanyang ama, natuto sa pagka-prayerful ng kanyang ina, si Maria. Now, what is these evidence? Simple na po. Maniwala po kayo o hindi? Aminin man ninyo o hindi? Alam man ninyo o hindi? Lahat po tayo merong hidden life. Lahat po tayo may bahagi ng buhay natin, ng private, na gusto natin personal at ayaw natin malaman ng iba. Ang nakikita po ninyo kay Amuraw at ang nadidinig ninyo mula kay Amuraw at ang alam ninyo kay Amuraw ay katiting lang po ng buong buhay niya. Lahat po tayo may hidden life. Now, I'm not saying yung mga sikretong itinatago natin, I'm not saying yung mga skeletong sa cabinet natin na ayaw natin malaman ng iba. Hindi po, ibig po sabihin na nito. Kung kilala po ninyo si Tita Meds, isang kapitbahay po natin, kahapon, inilibing po yung nanay niya at yung asawa niya, sabay po inilibing, kahit namatay yung asawa niya, habang nakapuro ng nanay niya. Nung nandito po siya, nagtapat po siya sa kanya, meron palang bahagi ng buhay ng asawa ko na hindi ko alam. Asawa lang yan ito, ha? Meron pang bahagi ng buhay ng asawa niya na hindi niya alam. Now, I'm not saying a hidden wife. Ang ibig ko po sabihin na hidden life. Ibig sabihin po, nung nakatulog lang yung asawa niya, dumarating yung mga kaibigan ng asawa niya, kinukwento yung asawa niya, bahagi ng buhay ng asawa niya na hindi niya alam. Like all the Rotarians na kasama ng asawa niya, they were calling him the Joker of the Year dahil mapapiro at masiyahin na magkakaroon niyang makita sa asawa niya pagkasama niya sa bahay. And then may nagpaglibing, nakipaglabay sa kanya, mga tao na hindi niya kilala pero tinulungan ng asawa niya, mga outreach program kung saan involved yung asawa niya, mga group of foundation kung saan
ng bawat isa sa atin. Now, what does this imply in our lives? Last Monday po, I attended the funeral of Father Joe David, na taga-Betis po kung Quezon. Father Joe David was my principal when I was in high school. Siya po ang unang nagturo sa akin ng English composition. At siya po ang nag-encourage at nag-inspire sa akin to pursue the seminary studies after high school dito po sa ating minor seminary. So, in respect to him, I attended the funeral mass. And nandun po sa misa, may nakita po ako at nakausap isang dating pare. Tinitingnan po namin, seminarista kami, ginagano namin, hindi namin kami, dahil marunong and really very dignified. And then naman po, secret life, ang pag-iwan namin sa seminarista kami. Siya po ay ex-priest na ngayon, lumabas, nag-asawa, nagkaroon ng anak, at may sarili buhay niya. At nakita ko po yung asawa niya. Naku, dami namin yung mga apa-apa tungkol sa asawa niya, sino-sinama niya, gano'n. Then when the wife saw me, I didn't know that she knew me. How wrong? I know you. I've heard about you. People telling me, and then, bineso-beso pa po ako. But then, during the mass, I was with him. I was looking at him. And then I was surprised. Well, there were no questions about his hidden life. There were no thoughts about what happened to him, why he left, or what happened to his family, or whatever he did pagkatapos po niya sa seminar, sa pagkapare. All I was feeling, and very good feeling, that I was standing beside a brother. Basta nararamdaman ko po, magandang damdamin, na dumating sa kaluban ko, wala yung ganun sa ano nangyari sa kapag lumabas at lumabas kung sino, anong ganun. I was simply feeling good that I was standing beside a brother, isang kapatid. At ito po ang ginagawa ng binyag sa atin. Ito po ang mensahe ng pagkabinyag ng ating Panginoong Jesucristo. O lahat tayo maaaring may mga hidden life sa buhay natin. But because we were baptized in the name of Jesus, lahat po tayo tumanggap ng isang binyag kung saan pati ang ating Panginoon na anak ng Diyos ay nabinyagan din. That means lahat po tayo, we are all brothers and sisters. In spite of what our hidden lives may be. Na sana po ganoon ang pagtingin natin sa isa't isa. Ang hirap po minsan, we're just interested in the hidden life. Ang hirap po minsan, we're just interested in the negative things about other people. No. Because of the battle of our one baptism, because of our one Father, through the baptism in the name of Jesus our Lord, lahat po tayo ay magkakapatid. And that should be the tie that binds us all. When we stand together, the dominant feeling should be goodness because we are standing beside a brother or beside a sister. Amen? Amen. Ikalawa, ang pagkabinyag ng ating Panginoon, sabi po nila ay nagsimula ang public life of Jesus. So from the hidden life, tumalon po ang Panginoon sa ilog ng Jordan upang mabinyagan at doon nagpakilala siya at nagsimulang mangaral hinggil sa kaharian ng Diyos. He began his, what we call next, the public life, or maybe the social life